Okay, annyeonghaseyo mga kanoo. Ngayon, welcome sa ating YouTube channel. Para sa mga bago nating subscribers, ako nga pala si Juniper. Tumabahan na dahil sa quarantine. So, ang gagawin natin ngayon ay yung challenge ito para sa mga sikat. So, ngayon, advance tayo mag-isip. So, gagawin ko na kasi alam natin kung ano mangyayari. Ito ang tinatawag nating totropahin or jojowain. So, sa mga nagtatanong dyan, bakit wala pa tayong asawa ngayon? Ito na yung sagot. Panoorin nyo to. Okay, so nag-ready ako dito ng mga pangalan ng mga lalaki na mga pwede nating pwedeng tropahin, pwede rin jowain. So, kayo na yung habang makikita niya kung kung gaano katas yung standard natin. Unahin na natin. Nandito sa tissue na to. Ang ingay, kaya ka, ha? So, bunutin natin. Tingnan natin. Boy! Clint Bondad. Clint Bondad, wow! Yan, si Clint Bondad ay trending ng mga nakaraang araw, mga nakaraang buwan. Para sa akin si Clint, gwapo, mukha rin siyang matalino. Para sa akin, nakasabihin ng mga kaibigan ko dito, ganda mo, te. Tatropahin ko lang yan si Clint. Tatropahin ko lang si Clint kasi di tayo kasing ganda ni Miss Universe. Feeling maganda lang. Okay, tatropahin natin si Clint Bondad, sorry. Next, ito. Ito, si Yunbin! Si Yunbin. Gwapo dito si Yunbin. Grabe kayo. Ito si Yunbin. Unang panood ko pa lang sa kanya. Gusto ko to kasi mukhang mature na. So ito si Yunbin ay sige, lang isipin ko muna kung ano mga gwapo, gusto ko yung niya, manly yung kanyang mukha. Makita yung kanyang andito, yung kanyang jawline. Gwapo si Yunbin. Tapos wala rin akong nabalitaan na may nabalitaan rin naman pala akong girlfriend niya. Maganda naman ang choice sa mga babae. Kaya ako si Yunbin. Jojowain ko to si Yunbin. Next. Ito. Mayor Vico. Mabash tayo ng mga ni Mayor Vico nito. Si Mayor Vico, kita ko na ito in person. Matangkad. Medyo malaman. Pero si Mayor Vico para sa akin, tutropahin ko lang to. Kasi gusto ko siyang hingan ng maraming Gusto ko siyang hingan ng tablet para sa mga kaguruan. Hihingan ko rin siya ng ayaw ko siyang jowain kasi may mga mas magaganda pang pwede niyang bagay sa kanya. I-let go ko na lang si Bebe ko. Okay? Yan tayo ka. Ba? Si Bea Alonso nga pala yung latest na niya yun. Kaya wala tayo sa kuko ni Bea Alonso. Si Bea na lang kanya. Next. Ito. Si Hanyul. Si Kang Hanyul. Annyeonghaseyo Kang Hanyul. Si Kang Hanyul. Ang gwapo niya rin. Gusto ko rin ang mukha niya. Ngipin niya, ganda. So, si Kang Hanyul ay tutropahin ko. Kasi, ang bait niya, parang ang bait-bait niya, para sa mga naririnig ko tungkol sa kanya, ang bait niya, parang maganda itong maging kaibigan si Kang Hanyul. Annyeonghaseyo Kang Hanyul, sana magkita tayo in person. Ang bait ka eh. Next, ito. Ito sino to? Park Seo-joon, para sa akin, si Park Seo-joon ay jojowain. Kasi hindi siya kagaya ng mga mukha ni Lee Min-ho na guwapo talaga. Pero si Park Seo-joon, siya? Parang napaka-talented niya. Tapos, siya, may kahit anong role lang ibigay sa kanya, kayang-kaya niya dali ng karakter niya. Jojowain kita pag nakita kita, Park Seo-joon ha. Next. Ito ay si Gerald Anderson. Naku si Gerald Anderson. Sa panahon ngayon, wala nang palipaliwanag. Tutropahin lang kita, Gerald. Wow, bakit? Tusi ka. Ganda mo, te. Ganda mo. Next, ito, Coco Martin. Ang probinsyano, Coco Martin. Ito si Coco, ngayon may hingin ng pangalan. Nung mga nakaraan pala may hingin ng pangalan ni Coco Martin. Si Coco Martin, ang ganda ng mukha niya. Pretty boy siya, pretty boy. Kung sa mukhang pagbabasehan natin, hindi ko masyadong gusto ang mukha niya ganyan. Pretty. So, para sa kanya, tutropahin ko lang si Coco Martin. Kasi gusto ko silang dalawa na lang ni Julia Montes. Kasi nagaganda na naman kay Julia. So, mabay tayo kay Julia. Okay, ito. Daniel Padilla. Napaka, natin. Choosy natin nga sabihin natin dito papasa sa atin, Si Daniel Padilla, para sa marami. Walang kinilig kay Daniel Padilla. Ako kinikilig kay Daniel kasi siguro mga 5 taon ang agbata. 24 na si Daniel. Oo, ganyan. 28 ka. Actually, si Daniel, kung kaidaran ko to si Daniel, jojowain ko to. Pero dahil hindi na lang. Huwag na lang. Tatropahin ko na lang to si Baby Boy. Okay, next guys. Next. Katropa. Ito, si Channing Tatum.
Channing Tatum. Napaka-pogi nito ni Channing Tatum. Wala na akong mahabang sasabihin. Pajujuwain ko to pag nakita ko to. Pajujuwain ko to. Kaya lang ngayon, mukha na daw tong tatay eh. Medyo tumaba na siya. So, alam niyo na, ang sagot ko ngayon, pwede pa ito magbago. Next. The last but not the least. Ito napaka-famous itong lalaking to. Ang pangalan nito. Pangalan nito si Bon. Ito, Bon Jovi. kapangalan si Bon Jovi. Kapamilya si Bon Jovi. Bon, nanyo nga sa'yo. Para sa ito. Ikaw, ang pogi nito pag nakita niyo yung dimples nito. Tingnan niyo yung dimples niya. Ayan o. Pag nakita niyo to. Sa dami ng magagandang katangian na nakita ko sa kanya. Kasi bata pa to. Nakikita ko na to eh. Batang bata pa to. May batang bata pa rin. Nakikita ko na siya. Nakikita ko pa rin siya. Ito si Bon. Tropahin lang kita, Bon. Kasi, ang laki ng laman ng ano mo, ATM mo. Ang dami mo na rin lupain. So, dahil dyan, napakayaman mo na. Ay, naku, hanap ka na muna ng kasing yaman mo dyan. Okay? So, ayan po nakita niyo na po kung anong mga tipo nating lalaki. So, kung may mga makakapanood pa nito ng mga lalaki, bahala na kayo. Bahala na kayong humusga. Hindi naman tayo nakiklaim na sobrang ganda. Pero sabi ng mga viewers natin, medyo maganda naman tayong konti. So, so may karapatan ka ng pumili ng mga jojowain or totropahin. So, thank you so much for watching guys. Ang mga sagot ko dito ay magbabago pa naman sa tamang panahon.